Pebs Vlog, mega shout out. Hello Jamie, mega shout out. Jija, mega shout out. Okay.
Erlin, mega shout out. And thank you for coming, Erlin. Magandang umaga. Yan. Kaya maraming salamat sa iyo dyan, Erlin.
na maizin oh. Mit. Jumpa Jay. Hah? Orang jumpa Jay. Hah? Iya. Lalu. Hah? Lalu. Nasional. Hah?
Tinangay ka ng hangin.
Jimmy TV, full watch po dad. Please back my long video.
Wala ka? Yun din tang Central? Ha? Yun din tang Mag Central? Ha? Iik? Okay. Ano yung wali kayo? Nino? Ay, Ano? Nagagawan mo kaya, Nana? Ay, dali, pero papalit niya ko suloy ka sa kete, sino niya pa papalit kay ko? Hindi yan ano klase. Ano ba mga kete na po? Ano mo? Ako lang yan, yan ang mga kete. Ha? ano? Itang port. Oh, Hindi yan ano, hindi yan klase. Tapos magpapakaya pa po. Guys. wala pa sa liwanag ang patok. Magpato ka rin, Bobby, wala naman ako. Napapagpato ko lang sa iyo eh. Kaya kaya mangutang ka niya, nausahan ako. Ano? Ha? Ano? Say. Ano kayo? Ha? Ano ba? Nausahan? Halbay ka. Kaya yung sakit ha? Oh. Magdarang sa'yo. Punta nga kaya kaya. Ba, okay na biyan eh. Ha? Ha? Tama mo na lang nila di... Gaber. Hola, hola. Hola, hola.
ba? Puting gana? Kaya. Nakarano mo na doon, binexit na yata. Ha? Binexit mo yung kwarto na? Ano? Ha? Binexit mo yung kwarto na, Seth? Malinis siya yung computer eh. Ha? Malinis siya. Ako rin.
labas yan. Oh, pakulasin. Bigyan ka rin, ano.
Hello, Wags. Hello, Stan J. Mega shout out.